Thank you. Ito po, Belo del Prado sa Super Radio DZWD. Time frame duration na dapat continuously nasa-satisfy yung dami ng ulan na yan na measure for all those stations para masabi na, oy, officially, tag-ulan na. Check lang kung wala na talaga tayong choice at maabutan tayo ng thunderstorm sa isang malawak na lugar. No? Yung tinatawag natin lightning crouching position, parang isang squat, naka-join yung heels o yung magandang bubong. Tapos, makasakit yung tenga. Yan. O, dati yan. Okay, gawin natin yan. Belo del Prado sa Super Radio. Kapag ganyan maulan, may mga pagkindat-kindat. Punta doon sa lugar kung saan may bubong. Cover. Cover. And hold. Totoo yun, ha? Yan, at madalas na po yan. Grabe. Yung mga tinatamaan pala talaga ng kidlat. Pag ganyan mga pagkakataon. Alas 6:15 na po ng umaga po oras po natin. Punta tayo sa Belo del Prado sa Super Radio Palengke na tayo, mamalengke po tayo. Bentahan ng isda at gulay sa Kadiwa Store sa Quezon City. Nananatiling mas mababa kumpara sa palengke. Isa naman sa pagmamahal, pag pumasok yung tag-ulan na yan, baka may habagat pa nga, ano ha? Aba, di yung isda. Alagato sa Alachi! Mabuti na lang dito sa pagka-ikot na paniwag ay ipagkakita natin sa kanto ng paginhawa at ng mapagbumbaba sa Quezon City. Tuloy-tuloy itong pagbebenta ng Dito. mas mababa ng 20 hanggang 30 pesos kung ikukumpara ito sa palengke. Gaya na lamang ng bangus na yan. Ang bangus na yan, nasa 180 pesos ang kada kilo. Samantalang yung tilapia ay nasa 140 pesos. Yung mga tilapia dyan, ang lalaki ng size. Oo. Aba, may lang malalaki yung mga tilapia na ibinibenta dyan. Tilapia pa ba ang tawag dyan? Yan ang Ang tawag dyan ay wakla. Pag malaki, kaya nakasabi tayo, talapia pa rin yan yung peno. Talapia. At yung diniti ay ganito, ay nasa 160 pesos ang kada kilo. Habang yung yellow pin na paborito ko po yung peno, yung mga malalaking isda ko na kate ng isda, ay nasa 250 pesos ang kada kilo. Samantala, kung medyo gusto ko ng mamahaling ipon, nasa 480 pesos ang kada kilo. Pero sa palengke raw, nasa 500 piso kada kilo yung ngayon. Samantala, yung mga kulay naman dito, ganun din ang presuhan, mas mababa para sa mga palengke. Samantala yung kahit na naman ito magpareha, nasa 120 pesos, 70 pesos, kalabasa, 40 pesos, yung ramati, 45 pesos, dito 100 pesos, French na pesos, yung okra, nasa 140 pesos na maganda, sa mga maygaw, maayos ng kayo nito, makakatulong sa iyo ko yung pelo, yung sa mga bata di marunong na pag-mongko ay nasa 140 pesos o nasa 40 pesos yung opo. Napakapura niyan kapag ginita mo yan masarap na pang-almusal din yan Kuya Pelo. Pati yung patona 80 pesos, gabi na pang sigang ay 70 pesos at yung sigarilyas nasa 120 pesos kada kilo. Maliban sa may mga lowland na vegetables dito, pero yung mga highland vegetables Kuya Pelo, yung repolyo nasa 50 pesos ang kada kilo. Yung pipino na kailangan natin ngayon habang mainit ang panahon, pipino ay isipin mo na lamang parang magpapresko 100 pesos, ganun din ang presyo ng carrots at patatas nasa 50 daan. Samantalang
nasa 50 pesos ang kada kilo. Napakagandang pagmasdan itong pinapakita natin sa Double BTV, GTV. Mga luntian, mga green leafy vegetables. Yan kapag yan ang kinakain natin, talagang lalakas ang ating katawan. Malay na tayo. Kasi maganda naman yung presyo ngayon. Para sa kape, lagi na lang kape. High blood din ganyan sa kain ng manok at baboy, Kuya Melo. May nabibili po rin sa likod, oh. Kaya na. Alam mo kasi, minsan lang sa isang linggo, yung mga ganitong mga pagkakataon, pag minsan, medyo madalang pa kasi iikot sa iba-iba lugar to, kaya naman kayo, nagpapaktor ng kaniwa, dito may bahagi ng kapag-inawa, talagang maraming mga kababayan natin yung nagpupunta. Marami na yung paringan dito, Sakit ng lalamunan ko. madala din, yung mga kasamahan natin na nasa Yun naman ang panawagan sana namin sa PA. Dahil kami hanapan niya mga katiwag. Kami is institutionalized pa. Sa lahat kumari sa lahat ng mga barangay sa Pilipinas. Ilan bang barangay meron sa Pilipinas? Wala. yung maganda eh, parang mapapahal ka Kuya Melo. Parang nasa ganun, kung ito, direkta, sa kapit mo, nakakamuga, mas maganda, direkta rin na nakakarating sa ating mga kababayan, mas murang kulay, at mura. Pakinggan natin yung mga nakikinda rito na nagsabi sa atin na talagang mas mura dito. Eh, ang lalamunan ko. Ayun, oh. Dapat lang na maayos ito dahil malapit na rin yung panahon ng tagulan. Transition na tayo, Kuya Melo. Napapansin ko kanina. So ibig sabihin yan, kinakailangan maayos, makumpuni yung mga kalsada bago dumating yung mga magulan na yan. At sa C5 at sa bahagi ng EDSA, sinabi ng Department of Public Works and Highway, dapat nakaroon sila o tutuloy-tuloy nila, no? Yung gagawing pagbayos ng mga kalsada, sa kanilang apiso, magsasagawa sila ng asphalt grading at asphalt overlay sa ilang mga kalsada. Sa
Radyo DCWD dapat totoo. Melo del Prado sa Super Radio DZWD. Salamat, Mark Bacalalan. Salamat, Alan Gatos. Alas 6:25 na po ng umaga. Oras po natin. Kanina po yung iyong narinig na tinig ay si Bernard Punsalan, International Science Relations Officer ng Pag-asa. Na siya pong nagsasabing nandito na tayo sa transition. Ano ba yan? Sa mga darating na araw ay unti-unting magiging madalas na po ang mga pagulan, mga kapuso. Samantala po, kahapon, pinatipot na po, pabalik ng China higit sa 106 na pong Chinese nationals na nahuli sa Pogo Hub sa Banban, Tarlac. Ikatlong bansa sila ng Bamban Pogo workers na ipanag-report dahil sa pagiging undesirable aliens, undocumented na overstay. Yung Bamban, Tarlac, noon mayor si Alice Guo. Yun, yung question ngayon. Kasi meron daw involvement doon sa isang Pogo site doon. Yan. Samantala po, kinumpirma ng pamahalang lungsod ng Pasay na walang permit para mag-operate ang isang ospital sa lungsod na sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Wala rin working permit na mga dayuhan itong doktora sa nurse ayon kay Dr. Winston Giancasio, nagpagsalita ng PAOCC. At ang mga hindi mo nabilib dito, ang pangunahing pasyente ng sinalakay na ospital. Yan, mga Pogo worker, hindi mga Pinoy. Matapos imbisigahan at kuno ng kaukulang dokumento, pinulayan din ang mga dayuhan pasyente habang ikukulong sa Bureau of Immigration mga dayuhang doktor at nurse at maharap sa kasong kriminal at immigration violation. Mga kapuso, ngayon pong araw na ito ay magtutungo na ang ating operation patungo sa Bajo de Masinloc. Atin ito. Yan. Atin itong teritoryo. Ayon po kay Ed De La Torre, convener ng grupo, sasakay sila sa 5 malalaking bangka. Sasamahan sila ng 100 Filipino fishing vessels. Pagdating naman sa hangganan ng exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea, maglalagay sila ng mga buhay at didiretso ang 5 bangka sa Scarborough Shoal para ibigay ang tulong sa mga mangisdang Pilipino. Sa satellite image po ng maritime expert na si Ray Powell, nasa panatag shoal na ang 20 na Chinese maritime militia at 5 Chinese Coast Guard. Iba-iba natin ninyo, Scarborough Shoal, Panatag Shoal, Bajo de Masinloc, iisa po yun. Nandun na nag-aabang na rin daw yung mga Chinese doon. Hala! Kaya nagpadala na po ang Philippine Navy sa Skoda Shoal o Sabina Shoal, iba naman po ito. Dahil isa pa nilang barkong patigma sa gitna ng ulap na sinusubukan ng China na magsagawa ng reclamation activity sa lugar. Yan po, ayon po kay Commodore Roy Vincent Trinidad, Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, dinagdaga ang pagmamatrolya sa Sabina Shoal para matiyak na makasiwalat ang aktibidad ng sinubanlag na coral. Doon, Melo del Prado sa Super Radio DZWD. Ang ito po natin, ang success indicator po natin ay kapag nakapagbigay tayo ng tulong, fuel at food supply sa mga mangisda, nakapagpag ng kalagatan at convoy o karagatan sa magiging karagatan sa ating CDTV at gayon din mag-iit ng symbolic markers. Yun po ang ating measure of success. Practice raw in the past na nagsasyado. Yung malayo naman, pero parang ako at a distance nagsasyado at pumunta more aggressive mag-radio challenge. So, advice that was that sumagot lang kayo ng perfect for life without frustration. Pagkakit that, dire-diretso ako kayo na Ay, nako. Pag kasi na pumilit o may iba na sinasabi, planuhin ninyo kung kailangan talaga at some point umiwas, wala na. Melo del Prado sa Super Radio DZWD. Ang mga tinig po ni na Rafael David, convener natin ito coalition at ni Ed De La Torre, convener din atin ito coalition. Ipagdasal po natin ang mga kababayan po natin na tutungo dyan. Meron po silang dalang mga supply para sa mga kababayan natin. Ayan, ang tropa-tropa natin dyan. God bless you. Alas 6:30 na po ng umaga, ating text ko na 0917-594-5941 ang ating Twitter. Ngayon po ay X at TCBB na mga maliit na letra. Ang ating TikTok naman at TCBB na mga maliit na letra. Ang ating FB naman ay Super